Alam nyo guys kung ano to guys. Sige guys ha, pakita ko sa inyo guys. Sige, let's go. Ang dami mga kabukid oh. Kilala nyo kung ano yan? Oh, malos puno yung kurinti mga kabukid. Oh, nandoon pa mga kabukid oh. Grabe, dito lang yun makikita sa lungsod ng Mawab mga kabukid. Oh, ang ganda tingnan mga kabukid oh. Nandoon pa mga kabukid oh, puno yung wire doon mga kabukid oh. Alam nyo kung ano yan mga kabukid. Sige daw be. Kung alam nyo yan, sige paki-comment daw mga kabukid kung anong klaseng ibon yan. Dito lang yan makikita sa lungsod ng Mawab mga kabukid. Oh, dami mga kabukid oh. Ginawa nilang dapuan yung kurinti mga kabukid. Oh, kung gusto nyong makakita ng maraming ibon, punta lang kayo sa lungsod ng Mawab. Nandito marami. Oh, doon mga kabukid oh. Ang dami oh. Oh, grabe. Oh, doon pa. Doon pa oh. Oh, grabe mga kabukid oh. Hanggang sa muli mga kabukid. Paalam.